na oh. Sabi mo, mabato. Okay, magkala marami na po tayo. Okay? Team! Ready na ba kayo? Meron pa! Doon naman po tayo sa ating doon sa ating chart. Sorry. Hindi may doon sa tayo. Pero yung... opo. Sige, picture muna daw. First Ma'am, bali dun kayo maglalan sa taas, ma'am. Anong ma'am, gusto nyo ba tumambay muna sa taas? Anong oras daw? Tingnan ko sir kung ano. Pwede na para Tignan na, akit na lang tayo dun. mamaya na mamaya. Wow! Dami pa ng pagkain dito. Wow! Welcome to 100 Island. Same. Apa? Wow. Ayan. Look at this. You wanna see? You wanna see? Ay, mapagsilingan pa. Look at mine. Come here. No one tumakikan to dyan. Yeah, me. Yan ay. Hindi wala makita.
ka na, bababa ka ba? Ah, dito ka na lang. Anong tawag dito na anak? Cuenco kay Bob. Cuenco? Yes, ma. Cuenco. Pinangalan po siya kay Father Cuenco. Father Cuenco. Siya kasi yung unang nagmesa dito sa may 100 Island. Oh. Tapos ito naman daw noon, ma'am, nung panahon ng Hapon, yung mga ibang Hapon, dito din daw po nagtago. Mm. Oh, throw intro to, ano? Ay, gusto mong tumalon dyan? Oo, meron ka namang ano. Ang galing yung mga ginawa kasi. Oo. Ayun nga. There. Souvenir, ma'am, baka Souvenir dito, souvenir. Pwede ka tumalon dito, Toy. Tapos labas ko doon. Mobil, andali lang. Meron ka namang vest. dito po Sige nga, unahan mo. Go. Go. Kaya mo. Dito, pwede kang mag-snorkel dito. Bamboo. Hindi pwedeng mag-snorkel na dito? Bato. Pwede sir. Diyan, oh. Kaya lang parehas din lang yung ano. Wala, malabo. Malabo talaga. Labo din. Pero may time talaga naman. Yes mo. Pag ganitong buwan kasi talaga mo, pag natatanggal na yung Kita. mga ganun na suwid malabo. Maalim pa. Tapak, tapak. Tapak. Oh. Oy. May current yata, ah. May current, ah. Huwag kayo lalayo ng current. Andali tayo. There we go. Oh, mama! Can I have a snorkel? Can you both me a snorkel? Hoy, huwag kang lumayo, ah. May current. Thank you po. Madala ka ng current. There we go. Your turn. Nakatali, ah. Okay lang diyan. I can't put it on like Just this. have to close my eyes kasi may contact lens. You up. Go. How do you put it on like this? You can't see anything. Wow. You can't see anything. Sabi daw.
Ay, ba yan? No. Picture on it. Oh. See? Feels good. Ayaw na. Lumubog ka eh. Nako, hindi naka-on. Hindi naka-on? Bakit? Lumubog ka? Lumubog ka? Konti lang. Okay na? Craving salt. Yung pag-jump lang ang Ay, isa pa. One more. pasok. Pasok agad yung tubig sa... Takpan mo sa pikit. O, isa pa. Go. One more. Yun na! Para na picture. Camera mo. Your turn. Go. May ganong drama? Go. Pag ano mo, pag talon, para. Dali. Ready ko yung camera. Kumikit ka. Okay, go. Walang makita. Hindi ka naman lumingon. Can you sit down though? Sino? Don't let that go. Ito na, Jess. Panitin mo po eh. It's hard to swim with this. Huwag ka nagsasakay dito. Tingin. Gusto na nga. Sige. I made it! Okay, one more. Last. Ayaw mo na?